Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Magandang gabi po sa lahat Bismillah, alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Ang papuri kay Allah subhanahu wa ta'ala Ang siyang tunay at tanging nag-iisang Diyos At naway ang kanyang pagpapala, kapayapaan Pagpugay ay mapasa ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban si Allah at ako'y sumasaksi na si Muhammad Islam, mga nasa internet, dito sa Masjid Ibn Abbas, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mabiyaya at mapagpalang gabi sa ating lahat. Unang-una, welcome sa sister natin na yumakap sa Islam. At binabati ko si Amira ba? Amira Kilalan. Masya Allah. At, at siyempre sa lahat ng mga nagdadawa, alam nyo yung may nagsasyahada, parang, parang trophy, di ba? Parang medal. Pag may nagsasyahada, wala ka naman na-receive na, na material, pero ang saya-saya mo. Tama, di ba? La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Pag may nagabayan sa na isa lang sa pagsisikap mo, nadala mo siya sa Islam, mabuti pa sa iyo kaysa magkaroon ka ng red camel. Bakit red camel? Kasi noon, ang tao materyoso din, katulad ngayon. Ngayon, pag sinabi mong, "Punta ka dito, mananalo ka ng Mercedes-Benz." Wow, Mercedes-Benz ina-attract niya sa isang mahalagang bagay. Ganon din, noong unang panahon, ang red camel ay sumisimbolo sa isang mamahaling sasakyan. E Kaya kung may nagabayang Saka uh, ayon sa Masjid Ibn Abbas. Meron kaming bisita na not yet Muslim. Bakit not yet? Kasi lagi kaming umaasa na yung mga kasamahan namin, balang araw ay makakasama namin sa hanay ng sala sa masjid. May ko ako eh. May kodiko. May ikokota ko mamaya. Okay? Ayaw kong magkamali. Gusto ko accurate ako. Okay? No wonder why maraming nakasubaybay ngayong gabi dahil sa issue. At insya Allah mas pinipili ko pa rin magturo sa lahat ng pagkakataon. Kaya may topic ako. Although may part dito insya Allah na ako ay sasagot sa ilang mga katanungan pero hindi ibig sabihin na hindi tayo mag-aaral ngayong gabi lalo na meron tayong bagong yakap sa Islam at lalo na may bisita tayong hindi pa Muslim na inuulit ko, welcome sa inyo at sa lahat ng mga nanonood sa internet na hindi pa Muslim ay welcome sa inyong lahat. Ang aking topic ay timely. Ito ay pag-aaral sa Islam. Look who's talking. Pag-aaral sa pananampalatayang Islam ay wajib sa atin. Ano ibig sabihin ng wajib? Obligatory. Regardless kung anong katayuan mo sa buhay, ikaw ay professional, magsasaka, ano man ang trabaho mo, o nag-aaral ka rin, let's say na academic, ibang kurso, obligado pa rin sa'yo mag-aral ng Islam. Ganon yun. At pag sinabing obligado sa mag-aral ng Islam, hindi ibig sabihin na mag-enroll ka sa madrasa, sa ma'ahad, or sa university. Take note, ha? So, hindi ibig sabihin na professional na ako, matanda na ako, so hindi na nagkakasala na ako dahil hindi ako nag aral sa Islam. No! Mag-aaral ka ng Islam in your own way. Sa sarili mong paraan. Alimbawa, abogado ka, doktor ka, professional ka, accountant ka, ibig sabihin wala ka ng chance matuto sa Islam? delivery rider ka ng panda, yun nagsudyot nung isang araw. Ibig sabihin, yun, yun ba walang kaalaman sa Islam dahil delivery rider siya? Pwede ka pa rin matuto sa Islam sa paraan mo. At hindi lang university ang paraan, pero don't get me wrong. Dahil hindi ko sinasabi na hindi kailangan ng university. Kailangan ng Islamic University, kailangan ng ma'ahad, kailangan ng madrasa, Hilangan. 100%. 101%. Pero hindi ito nagsasara ng pintuan sa mga walang pagkakataon na makapag-aral ng formal sa Islam. Malinaw, no? Alhamdulillah. Number one yan. Ngayon, kung sinabing wajib ang pag-aaral sa Islam, bakit? bakit o oh Muslim, ya Abdullah, ya Muhammad, bakit ka nag-aaral sa Islam? A para maging mufti in the future after 15 years? B para may sabuhay ko Islam. Masamba ko ang Diyos. Makuha ko ang kanyang kalaguran. Dahil ang Islam pinag-aaralan eh. Paano ka mabuhay sa Islam? Or C wala lang. Knowledge junkie. Pahilig ako mag-aaral eh. Alin doon? Sa tingin ko, yan ang magiging conclusion natin. Pero tas Gian, gusto ko ma-encourage ang lahat na mag-aral ng Islam. Yes, nanggagaling po sa akin yon. Lahat, mag-aral po tayo ng Islam. At gusto ko itong ibigay, itong mga hinanda ko dito. Pahinggan yung sinabi ni Imam Shafi'i. Kawan siya ni Allah alay al-khusran kasi si Imam Shafi'i, sha'ir, -sh may lig siya tumula. Kaya ganyan sinabi niya, in-encourage niya kayong mag-aral. Alay al-khusran anna layaliya tamurru quote-unquote, bila ilmin watuhsabu min umri. Ano ibig sabihin? Tingnan nyo. Hindi ba't kawalan na ang mga gabi kawalan, lugi, kalugihan, para kusran lugi. Hindi ba't kawalan na ang mga gabi ika ay lumilipas at alam kong ito'y dagdag sa aking edad, nalilitisin, at hindi man lamang ako nagkaroon ng kaalaman? Ibig sabihin ni Imam Shafi'i, huwag mo isang gabi, dahil dumaan na wala ka natutunan sa Islam. Subhanallah, nakakahiya tayo ah. Hindi lang gabi dumadaan sa ating buwan eh. Buwan, wala tayong natututunan man lang sa pananampalatayang Islam. Khusran yun, ayong kay Imam Shafi'i. Ibn al-Mubarak, Imam Ibn al-Mubarak, law kila laka an nakatamut layl pamada taf'al. Pag ika, ikaw ay sinabihang mamamatay na ngayong gabi, ano ang gagawin mo? Ano sabi niya? Kung sabihan kayo mamamatay kayo ngayong, ngayong gabi, anong gagawin mo? Ako wa atlubul ilm. Ganun ka importante. Ako ay titindig at mag-aaral sa Islam. Oh, last minute yun ang gagawin mo. Yes, ganun ka importante. Imam mm -hmm. Shafi'i, Shakawtu ila waki'in mm su'a hifzi, fa'arshadani ila tarkil ma'asi, wa'allamani al ilm, nur. Imam Shafi'i, nagreklamo ika ako kay waki. Alam ko ng mga nagmamadrasa, eh. palibasa, pinamimemorize ito eh. No? Kung kayo ay dumaan sa madrasa. Nagreklamo ikaw kay Waki, mahina ang aking memoria at tinuruan niya ako na umiwas sa kasalanan sapagkat ang, kas ang kaalaman ay liwanag at ang liwanag ni Allah ay hindi gagabay maliban sa dalisay. Kita niyo, nag-aaral ba kayo? Nag-aaral ba tayo? Gusto natin magkaroon ng mata, matal, matalas na memorya, mag-memorize ng Quran, mag ng hadis, ng wika ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaya lang mahina yung memorya ko, nagreklamo ako sa aking guro kasi meron kang ginagawang mali. At ayon sa ibang mga tafsir ng ating mga ulama, dahil nakakita lang siya ng bukong-bukong ng isang babae at yun ay tinuturing na kasalanan. Bukong-bukong to. Ano ba yung bukong-bukong? Aura ba yun? Aura ng babae. Hindi yung maselang bahagi. Ah. What is bukong-bukong sa nakikita natin ngayon sa internet? Paano ka mag-memorize ng Quran? Kung lahat nakikita mo sa internet. Naisip ko na naman yung ano. Mind please, mind please. Astagfirullah. Paano yung kailangan mo mas higit magsikap para matuto ng Islam. So ito ang aking kwento na pupulutan natin ng aral, insya Allah. Sa isang kitab, Al-Faragu Ba'da Shiddah ni At-Tanuki, may ingat ako ngayon, nagbibigay ako ng reference. Na-audit ako eh. Meron binanggit na may isang talibul ilm mag-aaral ng Islam at remember, Binabago ko yung, yung, translation ng Talib ilm mula sa pagsasaliksik ng kaalaman na nakasanayan natin, sinasabi ko paghingi ng kaalaman sapagkat yun ang tamang translation. Merong isang mag-aaral ng Islam na kinailangan niya maglakbay para Ay, ngayon nasa, nasa kamay mo, pwede ka maglakbay. Dahil sa internet. Noon, lilipat sila sa ibang lugar. Bakit? Lahat ng sheikh dito, napag-aralan ko na eh. Karangalan yun. lipat kayo sa ibang lugar? Bakit? Eh lahat dito, na-master na ko na yung mga sheikh dito. Baka doon sa Baghdad, baka doon sa Madina, baka doon sa Basra, ay meron akong bagong sheikh na matutunan. Ganun mag-aral sa Islam, by the way. Nung old fashion way ng pag-aaral. ng sheikh, hindi sa internet. Okay? So, kinilangan niya sumabay sa karaban. Karaban. At pag sinabing caravan, kung napanood nyo yung, sorry ha, ah, ako mag sight ng pelikula. Yung gladiator, yung mga camel, yung mga mikalakal kalakal, Sasabay so, ka doon para mas safe ka dahil delikado maglakbay. At kasama mo doon yung mga negosyante, iba-ibang uri na ng tao. Kumbaga, yon ang bus ng unang panahon. Yung kanlang karaban, kanyang karaban na nasabayan, ay hinarang ng mga bandido ng mga holdapper. At kinuha ang kanilang pera, kinuha ang kanilang kayamanan, kinuha ang sa sasakyan, mga hayop, mga kamelyo, mga kabayo. At siya, alhamdulillah, wala naman mga wala sa kanya. Pero lahat kasi kinukuha. Sukdulan pati, suot nilang damit, mapapakinabangan <laughs> yan, tanggalin mo. So lahat ay kinuha no? Sa mag-aaral. Meron siyang isang kis supot, na nandun yung kanyang mga libro. Okay? Pati yun kinuha at yun ang natatangin niyang kayamanan bilang isang mag-aaral ng Islam o talibul ilm. Nung nakuha yun, masyado siyang nasaktan, malalim ang pinag-iisipan niya. By the way, gusto ko lang ilagay sa sitwasyon ang lahat na iba ang pag-aaral noong unang panahon bakit? Dahil yung mga libro na yon sulat kamay nila mismo yon. Kung pa, ano mga millennial, di nyo ako naiintindihan, meron din na na memory, point of memory, sa sulat mong notebook. Bakit? Eh, minutes may notes ka dun eh. Unang-una ikaw nagsulat nun, Riyadu Salihin, Quran, at sa gilid nun, may mga drawing ka na kung anong symbol na ikaw lang nakakaintindi. Tama ba? Hindi. Bakit? Dahil mas mahalaga yon pag humawa ka ng ibang libro, ay hindi mo na makukuha yung note na nilagay mo dun sa tabi. Ganon yung unang panahon. At ngayon, pag nawalang ka ng libro, edi bili ka ulit. No, siya ka bibili. Isulat mo yun eh. Walang masyado mga printing noon. Kaya ganun lang, lang siya nag-aarala. Merong isang tao, na panahon din ng salap, bumili siya ng shawarma. Shawarma, paggayang Arab talaga yan Yung pinagbalutan ng shawarma, napansin niya, ay yung mga galing sa lumang libro. Pag ganyan niya, Nabasa niya, Tafsir ng Riyadus Salihin sa isang kilalang shade. Sabi niya doon sa nagtitinda na siya, Warma, saan galing ito, itong mga page na ito? Hmm. Sa bahay. Ang daming libro doon eh, wala naman na pakapakinabang eh. Kung alam lang niya kung gano'ng kahalaga yung pinag... Di ba yung mga Chinese ganon? Kung ano yung madampot na jaryo doon binabalot yung mga pagkain. Kung alam lang niya kung gano'ng kamahal ito, ay... Walang duda na bibigyan niya ito na bibigyan niya ito ng malaking pera dahil importante yung mga notes na nakalagay doon mula sa isang malaking scholar. At least nag-travel tayo ng time na imagine natin. Ngayon, ngayon hindi na to issue. Lahat, Google mo, may kopya ka na. Subhanallah. Ganong kahalaga, kaya may mga tao na wala silang pakialaman, palibasa, hindi sila talib al-ilm, -Hin, palibasa hindi sila mag-aaral ng Islam, kanya, pinambabalot nila ng shawarma yung mga libro. Okay? Take note. Nagkaroon ng lakas ng loob itong mag-aaral ng Islam na ito. Binalikan niya yung mga bandido, yung mga magnanakaw. Sabi niya, may kinuha kayo sa akin na sobrang halaga sa akin. Sukdulang buhay ko na yon na alam kong wala namang halaga sa inyo. Para lang siya, ang ng shawarma sa inyo. Pero sa akin, mag-aaral ako ng Islam eh. Mufti ako. Uy, kinak yung video mo. Mufti ako at ginagamit ko yung aklat ko na yon pang ifta sa tao. Pagbibigay ng batas. Okay? Sobrang hanga nung pinuno ng mga magnanakaw. Tapang mo ah. Bilib ako sa'yo ah. Dahil humarap ka pa dito talaga. Basta lang dyan sa, ano ta? Kutub, kutub. Hindi nga, hindi nga nila alam yung kutub eh. Ibigay yung kutub. Nagdesisyon yung pre pinuno ng mga magnanakaw, sige, bili ba ko siya, matapang ka, ibigay yung kutub. Maraming salamat. Ito lang kailangan ko. Ibigay mo na rin yung damit, napahanga ako. Okay? Ibigay mo na rin yung sasakyan niya. Yung daba, hayop, kamelyo, or kabayo, Allah wala alam. So dahil bumilib sa tapang niya, dahil pinaglaban niya yung kanyang aklat. Take note, may aral ako dito ng gustong tumbukin. Sabi ng pinuno, Ibigay mo na rin yung, bigyan na rin ng pera ito. Kasi nakakaya wala siyang pera, mga ngaral to. nagbibigay pala ito ng fatwa. Tapos wala siyang pera. Bigyan na rin ito ng pera. Ang mahada pala akbal. Habi nito mag-aaral, yung pera, teka muna, hindi ko tatanggapin yan. Bakit? Haram. Galing sa haram, hindi ko pwede tangkilikin. Makita niyo na, tingnan niyo yung tapang. Sinasabi niya sa mukha ng pinuno ng mga bandido na pera mo haram, hindi ko tatanggapin dahil dali siya ito. Bakit? Wala siyang pakialam eh. Sabi niya, ito ay mas halal pa sa amin kaysa sa ulan. Yung, ula, yung ulan ha halal eh, di ba? Pwede mong gawin kung ano gusto mo sa ulan. Wala naman nagmamiari ng ulan. Parang similitude lang. Ba paano mo na sabi na halal ang pera mo? Eh harami nga kayo. Maglalakaw kayo. Ninakawan nyo nga kami. Sabi niya, alika papatunayan ko. Sabi ng pinuno. Paano, ko, paano niya patutunayan? Tumawag siya ng mga negosyante sa palengke. Tinawag niya una, ikaw, ano negosyo mo? Ginto, nagbebenta ng ginto. Magkano ang nisab ng ginto? Nisab, yung nisab, takdang halaga para masabing kukuhaan na ng zakat. Yung tax o yung sadaka. Okay? Sa mga non-Muslim, masyadong malalim yung termino ko ngayon. Yun yung uh, pag-uusap tungkol sa uh, zakat, paano kinukuhaan ang zakat ang isang kayamanan. Yung pinagtanungan niya negosyante, hindi alam. Ibig niya sabihin, ibig sabihin, nung pinuro na magnanakaw, ibig sabihin, sa tanan ng buhay mo, hindi ka pa nagbibigay ng zakat. Umalis ka dito. Okay? Number one. Pangalawa, ikaw, ano negosyo mo? Kamelyo, farm. Ilan ang zakat ng kamelyo? Zakat, kamelyo? Pag may ari ka, by the way, ng tupa ng kamelyo, kinukuhaan nyo ng tax, yun ang zakat. Okay? Hindi nyo alam? Matagal ka na nagninegosyo niyan? Pwes, ibig sabihin, sa tanan ng buhay mo, hindi ka pa nakakapag-zakat mula sa negosyo mo. Malis ka dyan. Marami siyang tinawag na mga tao na nagninegosyo na hindi pala nagbibigay ng zakat at saka binalikan yung nag sa kanya ng haram. Tignan niyo kung ano sinabi. Kaya naman ang pera ko ay halal, hindi haram, dahil pinadala ako ni Allah na kunin yung kanlang zakat. <laughs> Nakuha niyo? Okay, dito ako kukuha ng aral. Hindi mo alam kung saan kadadalhin ang kaalaman mo. Totoo, no? Saan ka dadalhin ang kaalaman mo? Yun, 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 ang kaalaman niya na pinadala siya ni Allah para kunin ang pera ng mga tao. Pero mali yun ha! Baka alam nyo, usong-usong ngayon mami miscoat at lalo sa panahon na ito, hindi ko tinuturo na kuhaan nyo ng zakat yung mga tao yung hindi nagbibigay ng zakat. Meron akong gustong puntahan dito. Dalawa ang karakter. Yung isa yung mag-aaral ng Islam na sobrang tapang niya basta pagdating sa katotohanan, biyayaan, pagpalain siya ni Allah. At yung isa naman may kaalaman pero mali at pinapatupad niya pa rin sa buhay niya. So subhanallah, may panganib bang kaalaman o wala? Nakita niyo ba yung roon kang pinapahalagahan. Tama o hindi? Dahil kung wala, gawa ng mga bagay na alam niyang makakasama sa kanya dahil lumalabag sa pinakadahilan ng kanyang ginagawa. Nalinawan ba ako doon? Ulitin ko. Kung ikaw ay nagpapahalaga sa isang bagay, hindi madaling isuko ang mga bagay-bagay dahil sa merong kang pakinabang. Hindi ko alam kung nakakapture ako o hindi, pero hindi tayo basta-bastang nagko-compromise sa ating pananampalataya. Pag bawal, bawal. Ito yung dahilan eh. Isang malaki sa, bago ko sagutin ito, no? isa sa malaking dahilan, o rather, isa sa malaking bahagi ng aking pagdadawa, pangangaral ng Islam, ay yung paglaban sa radikalisim. So, sabihin ko na, ang aking pagkagalit sa mga nagpapakilala ng mga terorista na muslim, Kaya ko magsalita sa internet. Kaya ko maglagay ng kamera Ito yung kaya ko eh. Kaya ito yung din isa sa dinedicate ko yung aking sarili. Paing ganyo ako. Bakit ka nagagalit doon? Sapagkat may mga tao na sigaw ng sigaw na ito ang Islam at sila yung unang lumalabag dito. Katulad ng mga tao radical Sharia! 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 Sukdo lang papatay ng kapwa Muslim. Kapag susigaw nila ng sharia, ano, ano ng sense na gusto mo magkano ng Islam na ikaw pala yung unang lumalabag? Na, niyo yung punto ko? Wag ka na lang sumigaw! Wag ka na lang sumigaw nang gusto mo yung Islam kung ikaw rin lang ang lalabag. At diyan maraming taong hindi kayang magbalanse. Wallahu alam, bigyan tayo ni Allah ng pag-unawa. Para sa akin, walang karapatan yung taong gusto sumigaw ng Islam tapos siya yung unang lalabag. Parang doktor. Yung doktor na nagsisigarilyo, may moral ba? Dapat health conscious ka, di ba? Dapat ikaw yung nagbabawal sa mga tao na huwag kayong tangkilikin to. Ingatan niyo yung katawan niyo. Tapos, doktor, sigarilyo na sigarilyo. Read between the lines. Read between the lines. Okay. Ako oh, marami naghihintay dito. Ilan na nanonood sa atin? Masha'Allah. Assalamualaikum sa inyong lahat. Sa 1,000 mahigit na nanonood sa atin. Uh, Biyang kayo ni Allah. At itin dahilan kung bakit ako may note. Ang daming uh, kabi-kabila ang pagbatikos. At siguro nakita nyo yung larawan ko. May ekis, may takip sa mata, may, may kuano ano At may mga tumatawag sa akin, magdemanda ka iga, cybercrime, ganto ganyan. Wag na, Muslim tayo lahat eh. Bakit tayo magdidimandahan? Pero sa lahat ng mga binabato o accusation, pumili ako ng top 3 pick ko na mga sinasabi sa akin. Gusto niya tuloy ko, hindi na. May top 3 na sinasabi sa akin na insya Allah, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Paluwagin ni Allah ang ko at masagot ko ang mga ito. Una ay wala akong pinag-aralan. Masya Allah. Labang mga nagkaklap pag uh, ano to eh, credential. Pangalawa, tanggapin mo na malika. Tama no? Patap 3 no? At pangatlo, sagot ko. Na ay i prove mo yung sarili mo. Hindi, may pinag-aralan ako. Oh, ito yung diploma ko, ganto, graduate ako. Tawagan mo si ganto, tawagan mo si ganyan. No. Kailangan i sa mo yung sarili mo. Ipakita mo ko ano meron ka. Hindi ko gagawin 'yon or gagawin ko yun sa tamang korte. Bakit? Ba? sa Sapagkat mayroong tinatawag na jurisdiction ang bawat taong nagahatol. Hindi pwedeng ang ibang korte pupunta sa korte ng may korte at ako nga hahatol dyan. Bakit? Yung jurisdiction, yun ang area kung saan ka dapat maghatol. Kung ikaw ay kadi, kung ikaw ay mufti, ngayon, sa lahat ng kapatid kong muslim, alam nyo, nakuha niyo, hindi lang sa akin to, aral to sa lahat, kinwestyon ka. Huwag ka sumagot sa social media dahil wala naman jurisdiction yan eh. Sa pag-uusap ng korte, wala kang mapapala sa pagtatanggol ng sarili mo diyan. Dito sa Pilipinas, yes, may mga ulama tayo dito. FYI, may BARM tayo dito. Meron tayo ditong MILF, meron tayong MNLF, meron tayong, tama mo na, NCMF. May mga authority sa atin dito. Pero, in, lahat ng tao sa internet, kaya questioning ka. Ilalabas mo yung sarili mo. So, dalhin niyo ako sa tamang korte at papakita ko may credential ako. May diploma ko niya, tatabi ko. Okay. Number two, tanggapin mo na mali Gusto ko ito, itong pangalawa na ito. Bakit? Dahil kailan kaya tayo matututong mga Muslim na maaari at posible tayo na magkaroon ng ibang opinyon sa isang usapin na nananatili yung ating pananampalataya at pagkakapatiran. Na-capture niyo yun? Kailan kaya yon? Tandaan natin, ang mundo ng pag-uusap sa fiqh, sa reliyon, sa Islam, ay palaging kinapapalooban ng mga ikhtilap o, Magkaroon man sila ng pagtatalo, magkakasama sila. Ito ang problema. Once na meron akong opinion at lumapit ako sa'yo, pag hindi mo tinanggap yung opinion na yon, na issue ng World Hijab Day. Nagkataon yung napat nata na pagtanungan ko ng Sheikh ay subang ayon doon at yung Sheikh mo hindi sang ayon doon. Ibig sabihin hindi na ako Muslim para sa iyo. Wallahi mga kapatid sa Islam, sa mga sumusubaybay. Kailan kaya tayo matututo na magkakasama tayong magkakapatid sa Islam at iba yung opinion mo? Para ka iba yung sa iba yung sa akin pero nagkakaisa tayo. Kailan kaya 'yon? Hanggat ganito ang paninindigan natin. Tama ako, sumunod ka sa akin, ipaglalaban ko ito. Oo, totoo. Bakit? Dahil gusto kong matutoy mga kapatid ko sa Islam eh. Okay lang, music issue. Magkaiba tayo yun na napag-aralan. Yung napag-aralan mo, sukdulan ang kaharaman yan. Yung napag-aralan ko sa siya ko, may pagpapahintulot. Huwag mo kong takwil bilang kapatid mo. Nagkaroon tayo ng ibang pag-aaral doon sa isang usapin na yun. Huwag kang darating na haram to at ipopost mo na parang medyo... Ikaw yung mufti, hindi ako eh. kanyo kong anong punto ko? Nakikarid away ba ako? Hindi naman. Ah, sabi lang. <laughs> Pero, eh, kina kinalulungkot ko itong issue na ito sa pagitan nating mga muslim. Hindi ba pwede na nagkakasama tayo tapos may ibang opinion doon sa bagay? Tulad halimbawa, no, dito sa Masjid Ibn Abbas. Dito sa Masjid Ibn Abbas, di ba may usapin ng sinikay ang nangsa? Dito open yun. Pero ako, sinikay ako. oh, may binuksan na naman akong topic para lang magbigay ng example. Sinikay ako. Kung makukot ba ka dito, ang nangsa ka, Bismillah. Eh, hey, di ba yun? Bakit ko siya kailangan panindigan na lahat ng issue halos umiinog dyan? Okay. Sinabi ng mga salaf, sino man ang gumalang sa ahlul ahwa ay natulungan niyang sirain ang Islam. This is radicalism. Masyado malawak ito. Hindi ko to bibitiwan sa harap ng mga kapatid ko Muslim. Hindi dahil sa mali ito. Hindi ko to bibitiwan, baka mali nila itong makapture. At hindi ako kahit kailan magiging dahilan na maging radical ang mga muslim. umawak na siyang data. Hindi ko ito masasangayunan. Pangalawa, lahat ng nakikiisa o nagtatanggol sa mga ligaw na tao ay katulad din nila. Nararapat ding iwasan. Mga patungkol sa akin, ito. Bakit? Ba't ganito ka lalim ito mga ko? Dahil tama ako, marika. Period. Pero ang totoo, nagkaroon tayo ng ibang pinag-aralan sa isang opinion na hindi mo matanggap yung akin at tinatakwil niyo ako. Totoo ako hindi. Issue ng niqab, hijab. Kung yung isa nakakiling naka siya na ang nikab ay wajib at yung isa hindi, mag-away na sila, sumpaan na. Oh, come on. Insya kaming every Thursday program. Pasensya na kayo, magiging madalas nyo ako makikita nagla-live ngayon. Lalo na nagbibigay kayo ng mga star, Masya Allah. Tuloy-tuloy yung mga staff namin dito na magsisipag, Insya Allah. Okay, number three. Ang kasalanan ko daw ay nagpapatwa ako. Hindi ko daw ito linya. Narinig nyo? Hindi. Yes, narinig nyo to. Ang fatwa, para sa mga bisita natin, sa mga Ibig sabihin, hindi ako nagpa At hindi sa lahat ng pagkakataon na sumagot ka sa tanong, ay nagfatwa ka na. Okay? Pag may sinagot ka sa natanong mula sa kapitbahay mo, sa kamag-anak mo, tungkol sa Islam, mufti ka na, nagpatwa ka na, no. Sumasagot ka lang. Dahil nag-aral ka sa isang sheikh, siguro, at yun ang nakuha mong sagot, at hindi ka nagpa-fatwa. mo yung natutunan mo. Tama ko hindi. At ang nagpapatwa, for your information, ngayon na sa panahon natin, mga mufti na may lisensya, may, may eksaktong pangyayari, pagkakataong kung kailan tinanong yan, may serial number nga yung patwa, kung kaninong patwa, saan ginawa eh. Ifta ang tawag doon. Hindi ko pa yun nagawa sa tananang buhay ko at wala akong balak gawin yun. Halimbawa, yung naalala ko. Noon pag may nagtatanong tungkol sa sala at may mga video ko nito, yung mga nanonood sa Paano ko sinagot to? Ang sagot ko, wag mo kong hingan ng hukum kasi pag hiningan mo ako ng hukom, ang ibabaon mong kaalaman, baka hindi mo ma-apply ng tama. Kasi ang hukom sa hindi nagsasala, Allahadul ladi bayna na wa bayna humasala wa man tarakaha fakad kapar. Kapir, yung di nagsala, kapir. Baka mamaya yun ang narinig mo sa aking sagot at pag uwi mo, hanapin mo yung kapitbahay mo. Kapir to, hindi to dapat pagsalahan, ito dapat ganto. Hukuman mo siya ng kapir. Bakit? Dahil yun ang mo. Kaya sinasabihan ko sila, sa halip na hingan mo ko ng hukom, sa kapitbahay mo hindi nagsasala, tanong mo kung anong magagawa mo sa kanya para siya ay magsala. Tama ko, hindi. Maraming beses ko ito sinagot sa internet. At sinasabi ko, yung kapitbahay mo, missionin mo, bigyan mo ng regalo, kaibiganin mo, hanggang mahatak mo siya isang beses sa masjid. Hindi ako nagpapatwa. Nagbibigay ko ng payo. Yan ang una. Pangalawa, nung sinagot, yung tinanong sa akin yung mobile legend, ito medyo personal ito eh. Kung tutuusin, sa mga nakakakilala sa akin, ako ang unang taong gustong gawin haram ang games na ito. Sa personal na dahilan. Dahil na-depress ako dito eh. May nangyari sa akin personal na pangyayari dahil dito sa mobile legend na ito, na naging dahilan, gusto ko itong gawing haram. Pero hindi ko ginawang haram eh. Bakit? Dahil wala akong makitang sheikh na nagsasabing haram yun eh. Lulukuhin ko ba sarili ko? Bahing ganyo ako mga kapatid sa Islam, sa mga nag-aako sa akin na nagpapatwa ako. Ano sinagot ko doon? Sabi ko, totoo lang ako sa sarili ko, wala akong narinig na sheikh na nagsabing ito ay haram dahil yung ibang sheikh may detalyadong paliwanag. Kahit gaano ko kagustong gawing haram yun dahil may nangyaring problema sa akin, sa mismong pamilya ko, hindi ko, hindi ko sinabing haram. So paano ko sasabing magpapatwa ako? Ang tinutukoy ko dito, nagtatanong ako sa maalam at yun ang ina-apply ko sa buhay ko. At yun ang ginagamit ko sa pangangaral ko, sa pagtuturo ko. Kung ako masusunod, haram yan. And then after ko sagutin, marami palang mga Muslim naghihintay lang sa internet na marami na palang hukom dyan at haram na pala yan. Inintay nyo lang ako sumagot. Muslim, mag-aral at pag may nakuhang opinion, taliwa sa opinyon mo, ay sasabihin mo nagpatwa na sila. magpalawak po tayo. Pasensya na yung mga ano ha, ah, non-Muslim. Last point na gusto ko sabihin, hmm. tayo sumigaw ng tungkol sa Islam at the same time, lalabagin mo. Doon, doon nalilito ang tao. Doon nalilito ang tao. Ang ISIS, gusto ng sharia, pero handang pumatay ng kapwa niya Muslim. May mga tao, nagkamali, kapraso, tungkol sa mga issue na hindi naman nakakapagpalabas sa Islam, huwag kang sumigaw at sasabihin mo na siya ay mas masahol pa sa kapir sa pagturing mo. Mara, marahil sa pagkakataon na ito, ako ang biktima, pero hari na wa, kung mapipigilan natin, mas magiging sibilisadong Muslim tayo na nakakaunawa sa ating pananampalataya. Hindi ko kadalasan ginagawa yung pagsagot sa mga accusations sa akin, pero uh, na, naaawa ko doon sa taong na-involve ako, may, may pamilya ako, may nanay ako, may kapatid ako, dinadamay, may anak ako. Tapos makikita yung picture ko, may ekis, may, yan ba, Islam? Yan, Islam yan. So, ano, happy? Masaya kayo sa ginawa nyo? Hindi, sagutin nyo ako. Pero ba't ko gagawin yun? Matino ako, naiintindihan ko Islam. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu din. loob nawa sa atin ni Allah ang pag-unawa. Amin ya Allah. Again, welcome sa Nagmuslim muslim at welcome sa iyo, Brother Raymart. Wassalamu alaikum. Raymart ako ng Raymart. Raymart Raymar, ba? Raymar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamat sa mga nag-